Hello everyone. I am Ma'am Kat and welcome to my YouTube channel. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-convert ng units of mass under the metric system. Okay? Pero bago 'yon, tandaan muna natin itong mga symbols na 'to. Ang basic unit ng mass pagdating sa metric system ay grams. At ang symbol na ginagamit natin ay g. Okay? Meron tayong listahan ng mga units na kailangan sa ulad ninyo. Kasi kung sa ulado nyo ito, mas madaling mag-convert. Okay, umpisa na natin. Kg. Ang ibig sabihin ng kg ay kilogram. Hg, hectogram. Dag, decagram. Ang g ay gram. Nakapuesto siya lagi sa gitna. Dg, decigram. Cg, centigram. At mg milligram. Okay, ano yung madalas na ginagamit dito kapag nakakita ka sa mga bagay-bagay sa paligid mo? Diba, yun yung KG, G, um, MG. Yan, yan yung madalas, no? Pero mas magandang sa uladong muna, pati yung iba, para magagamit mo pa siya sa ibang paraan ng pag-convert, no? Okay, so umpisan, uh, balikan ulit natin. Kilogram, hektogram, dekagram, gram, desigram, centigram, milligram. Yan, bago tayo mag-start mag-convert... Bigyan mo yung time sa sarili mo na masaulo yung mga units na yan para maging mas madali para sa sa'yo. Okay, so let us start. 36 kilograms, i-convert daw natin papuntang grams. Kung sa ulado natin yung mga units kanina, ito yung pagkakasunod-sunod. Kg, Hg, Dag, G, Dg, Cg, at Mg. Tama? Kilogram ang meron ka. Gusto mong makarating ng grams. So, kung mula kilogram papuntang grams, ikaw ay gagalaw ng isa, dalawa, tatlong beses papunta sa kanan. Tama? So, kung ang given mo ay 36 kilograms, 36, isulat mo lang. Hanapin ang decimal point. Kapag wala ka nakikita, whole number yung binigay sa'yo, ang decimal point nasa pinaka-right side. Lagyan mo. Ayan, may decimal point na. Tama? Tama? So, balikan natin kanina. Isa, dalawa, tatlo, papunta sa right. Itong decimal point na to, gagalawin mo katulad nung paggalaw mo doon kanina. So, isa, dalawa, tatlo, stop, papunta sa right. Ngayon, lahat ng puwang o spaces na yan, lagyan mo ng zero. Okay? So, ibig sabihin, wala na dun yung decimal point mo. Napunta na sa dulo. At kapag nasa yan ay nasa pinaka-right side na, okay lang din na mawala yan. Okay? So, sa sagot natin, ang 36 kilograms ay katumbas ng 36,000 grams. Okay po. Next, number 2. 0.45 kilograms, hanapin mo daw ang katumbas papuntang milligram. Okay? So, dapat sa ulado yung listahan. So, kg, hg, dag, g, dg, CG, at MG. Kilogram, hektogram, dekagram, gram, desigram, centigram, milligram. Okay. Ngayon, kilogram na naman ang binigay sa'yo. Mula dito, gusto mong makarating papuntang milligram. Bilangin ko ilang beses gagalaw. Okay? So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Papunta sa kanan. Okay? So, sa given mo na 0.45, gagalaw ka, 1 2 3 4 5 6 papunta sa right. Okay, so ito yung decimal point hindi ka na nagsulat kasi meron nang dating nakalagay. So 1 2 3 4 5 6 stop. Wala na dito ang decimal point. Okay? Balik natin. So lahat ng puwang lagyan ng 0. So 1 2 3 4 4 yung spaces na meron, 4 na zeros ang nilagay natin. Mawawala na yung decimal point sa harapan napunta na sa dulo. etong zero na to, pwede mo na rin yan tanggalin. Ngayon, sasagot natin, 4, 5, at ilang zero daw yon 1, 2, 3, 4. So, 1, 2, 3, 4. Ibig sabihin, ang 0.45 kilograms ay may katumbas na 450,000 milligrams. Okay, next number 3. 300 milligrams kailan mo na e encounter ang milligrams? Madalas sa gamot, sa mga betchin, sa magic sarap, yung mga maliliit na bagay, magagaan lang kasi sila. No? So, yung 300 um, milligrams, i-convert natin papuntang kilogram. Dapat sa ulado natin yung prefix, ay ah, yung symbols kanina. So, kg, D, uh, hg, dag, g, dg, C, -G, -M G, Okay? So, next. Milligram ang given na meron ka. Gusto mo makarating papuntang kilogram. Bilangin natin. So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na beses. Kang gagalaw, papunta sa left. Ang left naman ang direction mo ngayon. So, ang given mo ay 300. At kung walang decimal point, lagyan mo. Ito na yung decimal point. Ngayon, anim na beses papunta sa left. Tama? Umpisa na natin. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Stop. Nandiyan na yung decimal point. Add zeros. Yan. Ngayon, wala na dito yung decimal point. Nasa unahan na. Okay? Ngayon, pag may decimal point sa unahan, lagyan mo ng zero. Okay. So ibig sabihin, ito na 'yung katumbas ng 300 mg kanina. Ito na 'yon. Okay po. Pwede mong add, tanggalin 'yung dalawang zero sa dulo kung gusto mo. Next, number 4, 10 g. Ilan ang katumbas niya sa centigram? Okay, so kg, hg, dag, g, dg, cg, mg. Yan. Ang meron ka ay centigram. Ay grams pala. Yan. Grams. Gusto mo makarating ng centigram. So, ilang beses gagalaw? Isa, dalawa. Anong direksyon? Papunta sa kanan. Dalawa, papunta sa kanan. So, sa given natin na 10, walang decimal point, dagyan mo. Papunta sa kanan, dalawa. So, isa, dalawa, stop. May mga puwang. Lagyan ng zero. So, one, two. Wala na dito ang decimal point. Nasa pinakadulo na. Nasa pinaka-right. Pag nandyan yung decimal point, okay lang na mawala. So, ang 10 grams ay katumbas ng 1,000 centigram. Okay? Last example. 0.75 grams. Hanapin natin ang katumbas sa kilograms. Okay? So, kg, hg. B, A, G, G, B, G, C, G, M, G. Grams ang meron ka? Gusto mong i-convert papuntang kilogram. So, 1, 2, 3. 3 times kang gumalaw at ito ay papunta sa left. So, ang 0.75 mo, okay, 0.75, may dati nun siyang decimal point. Gagalawin mo lang, lang siya papunta sa left How many times? Three times. So, one, two, three. Stop. Nandun na yung decimal point sa harapan. And then, add zeros sa mga puwang. Sabi ko nga, wala na dito sa gitna yung decimal point, nasa pinakaharapan na. Kung nasa pinakaharapan yan, maglagay ka ng zero. So, ang 0.75 grams ay katumbas ng 0.0007. Please subscribe to my YouTube channel, Project Cat. Thank you for watching.